Kadalasan na kapag ikaw ay anemic, sinasabi ng ilan na mababa ang dugo mo at idudugtong pa nila na mas mataas ang puti kaysa sa pulang dugo. Kaya sa health tips na ito ay alamin natin kung mayroon nga bang kinalaman ang puting dugo o white blood cells sa pagiging anemic o pagkakaroon ng anemia. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gemstology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang ating dugo ay mayroong tatlong selula. Ang mga ito ay ang puting selula o white blood cells. Pulang selula naman ang tawag sa red blood cells at platelets. At ang mga ito ay nanggagaling o naipoproduce ng bone marrow para dumaloy sa ating buong katawan. At ang mga ito ay may kani-kanilang mga tungkulin o ginagampanan. Tulad halimbawa ng platelets na tumutulong sa ating katawan para maampat o mapatigil ang pagdudugo. Ang white blood cells naman ay tumutulong para labanan ang impeksyon dulot ng virus o bakterya na dumadapo sa ating katawan. Kapag nakakaramdam ka o nakakaranas ka ng lagnat at panginginig, ibig sabihin nito ay dumidepensa ang iyong katawan sa mga infeksyon na kung saan dumadami o tumataas ang bilang ng white blood cells. At para ma-regulate ang normal na white blood cells, kailangan palakasin ang immune system, kumain ng mga pagkain na mayaman sa vitamin C. Kaya dito pa lamang ay malalaman na natin na ang white blood cells ay walang kinalaman sa sakit na anemia. At para malaman natin at maintindihan kung saan nanggagaling ang sakit na anemia, ay ating tatalakayin ang pangatlong selula. Ito ay ang red blood cells. Ito ay nagdadala ng oxygen na ating nalalanghap mula sa baga papunta sa iba't ibang parte ng ating katawan. At alam nyo ba na sa loob ng red blood cells ay matatagpuan ang hemoglobin na isang protina na may pananagutan sa pagbibigay ng pulang kulay sa red blood cells. Kapag bumaba ang bilang ng hemoglobin at hindi ito nagagapan o nagamot at patuloy na bumababa, ito ay hahantong sa sakit na anemia. Kaya makikita mo na ang isang tao ay maputla. At ito ang sinasabi ng ilan na mas mataas ang puti kaysa sa pulang dugo na kung saan ay nasagot na natin na walang kinalaman ang white blood cells sa pagkakaroon ng anemia. Dahil ang talagang dahilan nito ay ang patuloy na pagbaba ng bilang ng hemoglobin. Kaya nagiging anemic ang isang tao o kaya nagkakaroon ng sakit na anemia. Samantala, ang mababang bilang ng hemoglobin ay nagiging sanhi ng katawan na magkaroon ng mas kaunting enerhiya. Nagpapababa ng kaligtasan sa sakit at maaring humantong sa mga seryosong problema sa kalusugan. At para malaman kung gaano kababa ang iyong hemoglobin, kailangan ng pagsusuri sa dugo na tinatawag na complete blood count o CBC. Ito ay napakasimpleng procedure ng pagsusuri sa iyong dugo na isinasagawa sa laboratorio. Ang normal range ng hemoglobin para sa mga kalalakihan ay 14 hanggang 18 grams per deciliter at sa mga kababaihan naman ay 12 hanggang 16 grams per deciliter. Narito po ang ilang mga kondisyon o sanhi kung bakit bumababa ang bilang ng hemoglobin dahil sa kakulangan sa iron, pagkawala ng dugo, kakulangan sa bitamina gaya ng vitamin B12, vitamin C, o folic acid. Kasama din dyan ang mga karamdaman sa dugo gaya ng ilang uri ng kanser. At para matugunan ang mababang bilang ng hemoglobin,
kailangan kumain ng mga pagkaing mayaman sa iron, gaya ng soybeans, oatmeal, resins, mga itlog, shellfish, mga pulang karne, manok, turkey, atay, mga berdeng dahon, gaya ng dahon ng malunggay at mga prutas na mayaman sa vitamin C, gaya ng orange. Samantala, kapag nakakaramdam ka ng pagkahilo, panghihina, pamumutla, pamumuti ng iyong labi at gilagid, at tumatagal ito, maigi na magpakonsulta agad sa doktor para mabigyan ka ng tamang gamot at bitamina bago humantong sa pagkakaroon ng anemia. Alagaan natin ang ating sarili dahil ang kalusugan ay kayamanan. Prevention is better than cure. Para po sa karagdagang kaalaman tungkol sa ating dugo, panoorin niyo po ang kahalagahan ng bone marrow sa ating katawan at ang epekto ng mababa at mataas na hemoglobin. Marami pong salamat sa inyong patuloy na panonood sa ating mga health tips. And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Hanggang sa muli po!